So hello guys, it's good morning and for today's video ay magluluto tayo ng ginamos. Ginamos sa Bisaya. Para siyang bagoong. Ganyan. Yung mouse na ginamos. Ayan, ang ating mga sahog. At saka lagyan natin ito ng Chinese pichay. Chinese pichay daw ito. I don't know. Sige. Tayo ay mag-imbento ng mga ulam for today's video. Tingnan natin kung anong result nito. Masarap ba? Siyempre, hiwain lang natin ito ng maliliit. Ito, nahiwa ko na. At saka natin, i-ready ang kawali. Maghiwa tayo ng gulay. Sige na kung katantad akong kamot. Naghagmang ko. Mati sir gani akong gihiwa pero natantad akong kamot. Wala may tibra ani. Kita na tong kung ano ni. Mountains. Road down. The road not taken. Sada! Nadaot na yun. Basta, nagluto ako. Bunan man di ay anong tabo ni Dano. So nga, ano yun yung mga tao, no? Or anong magsimba nga, mabuang kuan, sayal. Tapos sige, inat-inaton. Nagsuot magagmong imong nagyap inat-inaton, no? Taas natin yung gisuot, pamahago. Ay, nagko, buhay ng Pinoy. Okay. Kapoy, may magtagalog kay di man takabalong Tagalog kayo. Ano man, masapid man atong gila. Masapid ang atong gila. Daot ka na. Pati nga, hindi naman tayo nasanay na magsalita ng Tagalog. Kaya ganoon. Pati nga English. Mali din naman ang grammar ko. Paano naman ako? Paano naman ako nito? Hindi kasi ako sanay sa mga ganyan. That's why I don't know how to speak English and Tagalog pa. Tadan. Ay, lagyan pa natin ito ng egg. Okay, tingnan natin yung resulta kung masarap pa ito. Siyempre, masarap dahil ako nagluto. Oh my gosh. Harap na. Magpainitin ng kawali. Ay, naku, tayo. There's no fire. There's no fire mode. Okay? Let's go, let's cook this. So, ayun na. Madali lang pala kasi meron na siyang may bago na kasi kaya madali lang umapoy. At saka rubber din po kasi yung kahoy kaya dali po talaga siyang mag-apoy. Oh, let's go, let's cook this. Where's the oil? Let's find the oil here. Ay, abutin na lang nakahugasan ng plato si husband. Saka siya umalis. Yung asawa ko, malis na siya dahil mag-harvest daw ng gulay. Kaya ako dito magluluto tayo ng bagoong isda naman siya na ewan ko paano nagkaganoon. Naging ginamos. Ito siya tawag sa amin. Pero parang may nabasa na ako. Ay, napanood ako na bagoong daw siya. Okay. Let's do this. Oil. Oil in the kawali. Oh. Oil, let's go. Cooking. Make us, let's make us the sahog here. Where the sahog here? Sahog. Yan natin ito mga... Hindi naman kasi tayo social. Walang maghahawak sa ating camera. Kaya may isang kamay lang gamit natin. Ito lang kasi yung available na mga sahog. Ayan, let's cook this. Kamaris. Hintayin natin maluto muna. Okay. Nagbahay ito. Hindi lang ganun malakas yung apoy. Matunog lang yung niluluto natin kung masyadong malakas yung apoy. Ay, napadami pala ako sa ganito. Pero okay lang. Ang bukay ng Pinoy kung anong maisip natin. Ganito talaga kasi ako nagluto kung anong naisip kong ilagay. Parang art na rin ang pagluluto sa akin. Kung anong nilalagay ko ng mga sahog. Oh no! Let's go everybody, let's eat this. Let's do this. Ito siya naluto, okay. Hindi na ng apoy. Ano ba naman ito? Paano ito maluluto kung natin yung apoy na malakas? Yeah, let's go. Tingnan natin. Wow, ang ganda. Ganda talaga makakita ng ganito. So, kasi ng mga ganyan, mga kulay ang makikita ko sa aking kawali. Lalo na pag nagluluto. Siyempre, ang main dish for today's video, ginamos. Di ba po, sago na natin. I-add na natin dito. Okay.
Sayang naman yung lumikit sa ano, dito. Tingnan natin. Ayan na, nasa gitna lang siya. Tingnan yan. Spread. Kunti lang kasi yung nabili kong ginamit. Kasi 10 pesos lang naman yung pera ko. Hingi ko lang naman yung pichay sa kapitbahay. Para makatipid tayo sa ating ulam. Yan, ginamos. Ginamos kaya ito para naman itong ano. Ganyan natin ng egg later. At yan mga tulungan nyo nga akong magpa-upload dito. Nakakainis naman ito. Hina talaga ng upload. Siyempre, di na natin kailangan ng asin kasi parat na yung ano ba. Siyempre, ang ating secret recipe, magic. Magic na naman. Baka naman, mathematics na yun. Okay. Talagay ang isang itlog. Ano ko lang yun? Oops. Sarap na nito. Sigurado ang sarap nito. First time ko magluto nito sa pang-ulam namin. Kaya lang, gusto ko lang. Nakita ko kasi ang Chinese pichay sa aming kapitbahay na ang sarap. Kaya naisipan kong isali siya sa aking recipe for today's video. Ito lang naman kasi dapat ang lulutuin ko yung ginamos at saka egg lang. Tapos nakita ko ng Chinese pichay, sinali ko na. Para hindi naman siya nag-iisa. Isali na natin. Hindi naman siya malungkot. Meron siyang kasama. Hindi siya nag-iisa. Basta ako lang naiwan dito sa bahay. At magluluto ako kung ano talagang maisip ko. Gusto ko talagang magluto. Basta meron na akong mga ingredients na kailangan. Pwede na yan. Kainan na. Ay! Kaya pala tapos. Parang nakulang sa oil kaya lagyan ko ulit. Kunti lang pala nalagay ko na oil. Ano ba naman iyan? Ganun lang ang ating ulam for today's video. Busy masyado yung mga people kaya wala tayong nagagawang mga vlog sa ating channel. Pero baka sa susunod ng mga taon hindi na kami busy at marami na kaming pera. Charot. Kasi nga wala talagang pera kaya pumayod tayo. This is the final look. Napakasarap po niya. Hindi siya masyadong maalat kasi may gulay siya. Comment, like, and subscribe.